Mula sa Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Nicole and Chris. Isang magandang umaga sa inyo at sa inyong mga tagapakinig. College pa lang, tambalanista na ako. Ang dami nang nangyari sa buhay ko sa pagdaan ng mga taon, pero yung pagiging tambalanista ko, hindi nagbago. Sumulat ako kasi sa huling pagkakataon, gusto kong balikan ang isang bagay na pinanghihinayangan ko. Baka sakaling pagkatapos kong ibahagi sa inyo, mapalaya ko na ang sarili ko sa mahabang panahong paghihintay at pag-asa. Nagsimula ang kwento ko when I was in college. Hindi naman sa pagmamayabang, I have the beauty and the brains. Officer ako ng college at hindi biro yung trabaho. Ako yung coordinator, announcer, taga-singil at kung ano-ano pa. May boyfriend ako sa ibang university na selos sa kaklase at ka-officer ko. Hindi kasi maiwasan na palagi kaming magkasama. Tinutokso na nga kami ng mga professors, kaklase at kaibigan namin. Kabaliktaran ang buhay ni Kirk sa buhay na meron ako. Laki siya sa broken family kaya matured mag-isip. Despite that, nananatiling positive ang pananaw niya sa buhay. Hardworking din siya at mabait. Kapag nangangailangan ako ng malalim at may sense na advice, siya ang takbuhan ko. Mas lalo kaming naging close ni Kirk na magkahiwalay kami ng boyfriend ko. Nang palaging sumusulpot at inaabangan ako ng ex ko na mukhang obsessed, hinahatid ako ni Kirk. Kahit abutin ng gabi ang klase ko, matyaga siya naghihintay. Lagi siyang handang makinig sa mga rants ko mapa-eskwela man, bahay, o love life. Sabi ng malalapit sa amin, bagay daw kami. Yung mga kapatid ko kumbinsidong may gusto sa akin si Kirk. Gusto din siya ng mommy ko para sa akin. Kaso lang, paaral lang siya ng tita niya. May mga ambisyon siya sa buhay. Ayoko lumampas sa boundary ko bilang kaibigan dahil baka makagulo ako sa buhay niya. Nakontento ako sa pagiging kaibigan kahit mas higit pa doon ang nararamdaman ko. Lumipat ako ng ibang university sa kalagitnaan ng semester. During this time, napalapit ako sa anak ng family friend namin. Well off ang family kaya walang obligasyon. Walang utang na dapat bayaran and I felt secured. Nag-iisang anak din kaya wala akong poproblemahing hipag. I talked to Kurt about this new guy. I guess I was hoping na kung may feeling siya for me, he will say it. Wala siyang sinabi. Nung paalis na ako, I was hoping he would stop me. He did not. If he only did, mananatili akong kasama niya. Nagkita pa kami ni Kirk nung boyfriend ko na ang anak ng family friend. I felt that he was hurt. Akala ko aaminin na niya na gusto niya ako pero hindi pa rin. So I went on with my life without him. Friends pa din naman kami sa FB pero hindi na kami nagkita. Kinasal ako eventually at kinuha ko siyang ninong ng anak ko. Talaga ba? Kinuha mo pa ha? Ikaw rin eh. Ikaw din eh. Saka pa eh. Medyo mainit ang ulo ko ngayon ha. It has been 10 years tambalan. 3 years na kaming hiwalay ng asawa ko. Gaya ng dati, he was there for me during those tough times.
pinagkaiba lang, na-achieve na niya ang lahat ng mga pangarap niya. Ito na sana yung tamang pagkakataon. He is still single, and my ex-husband has a new family already. Aaminin ko, umasa ako na baka pwede na kami. Pero hindi pa din nag-level up ang relasyon namin. Madalas pa hindi natutuloy yung mga planong lakad. May emergency daw siya o kung ano-anong rason. Well, baka ayaw niya na sa akin dahil separada ako at single mom. Isa pa, hindi na ako kasing ganda tulad ng dati. Baka binibigyan ko lang ng mali siya yung mga hearts niya sa posts ko sa social media. Siguro nga may mga bagay na mabuting hindi na balikan. Mga bagay na hindi na dapat pag-usapan o bigyang linaw pa. Tulad ng sa amin. Iiwas na lang ako at magpapatuloy nang wala siya. Tapos na ako sa paghintay. Sabi nga sa sermon ng isang pare, ang lalaki kapag interesado sa'yo, he will let you know. He will pursue you. That was not our case. Lumipas na ang napakaraming taon simula college hanggang ngayon. Nakapag-asawa na ako, nagkaanak, nakipaghiwalay, pero wala pa rin siyang ginawa. Napakatagal ko nang umaasa kaya gusto ko nang palayain ang sarili ko sa kanya. Siguro nga may mga istoryang tayo lamang ang bumubuo sa ating isipan. Finally, tanggap ko na wala akong hinihintay. Salamat tambalan. Writing to you has been therapeutic. Ang inyong tambalanista, Connie. Hi, Connie! Si Connie na tambalanista since she was in college. Ang lakas makatropa ni Emmy si Connie, di ba? You are batchmates. Yung mga pangalan, di ba? Si Connie. Okay, yeah. Ano tropa niyan sila? Agnes. Kaya nga, yan. Si Agnes, si Emmy. Si Emmy. Yan, si Virgie. Yan. Ay, hindi. Ay, hindi. Mas senior si Virgie. Mas senior yung Virgie. Mas bata-bata yung mga Emmy. Ah, okay. Sila ano na lang. Sila Margie. Yan, ang Margie. Pwede. Oo. Sila Marilu. Yeah. Yan. Diba? Oo, Si Marinel. Pag Patring. Ganun. Patring, mas senior pa siya kay Virgie. Totoo yun, madedetermine mo ang edad ng tao sa pangalan niya eh. Totoo kasi yung mga binanggit kong pangalan ng mga tita ko yun. Diba? Totoo yung ano. Na si Patring ay mas matanda kay Virgie. Yung Malu mas bata kay Virgie. Correct. Galing mo dun ha. So tayo, yung pangalan natin, Adrian and Emmy Lou, medyo hindi nalalayo kay Connie. Pero feeling namin mas matanda ka sa amin. Hindi. Natambalan niya siya since college siya eh. Ay, ganun? Nag-aaral. Ay, hindi kami papayag. Nag-aaral pa lang siya. Nakikinig na siya sa atin. Kasi Connie ka eh. Gina-judge ka namin ayon sa yung pangalan. Oo nga. Hindi kami papayag. Totoo yan. Dapat Con na lang. Kaya napakalaga po ng pangalan ha. Oo. Kasi meron po yan, may meaning po yan na kapag ka naitanong bakit ganyan ang iyong pangalan, di ba? May kaakibat na impression. Correct. Ang pangalan. So anyways, total naman sabi mo, Connie, di ba, that writing to the tambalan has been therapeutic. So I guess, sinasabi mo rin sa sarili mo at we're just here to tell you again na wala ka na talagang hinihintay. Yun lang yun. Parang minsan kasi alam naman talaga natin yung solusyon sa mga problema. Alam naman natin talaga ang tamang gagawin, di ba? Kailangan lang ng mga taong mag-validate. Yes. Kung kumbaga, magsasabi sa'yo na, oo, tama yan. Confirm! Di ba? Parang ganun. Parang mga taong makakapagpatulog sa'yo sa gabi, ika nga, di ba? Yung magsasabing, oo, tama na. At
tama na talaga yun. At dadagdag kami doon. Gagatong Correct. kami doon sa mga tao True. magpaparealize sa'yo na tama na. Correct. Diba? Kami na rin yung tutulong para iuntog yung ulo mo sa kanto ng mesa at ma-realize mo, ay oo nga, tigilan ko na. Yan, Diba? diba? Mabuti Ganon. naman aware ka. Yun naman ang importante sa kahit sa anumang aspeto ng buhay, dapat aware tayo. Diba? Na, teka, nagtatanga-tangahan pa ba ako? Dapat alam mo yun eh. Tagal na, diba? Nahuhumaling pa ba ako? Or, diba, mga gano'n, nangangarap lang ba ako ng gising? Tingnan mo naman yung ginawa niya, part may pagpaninong pa sa anak. Talagang super comment talaga kami ng ganun sa'yo kasi talaga ginawa mo talaga yun Kasi ibig sabihin, you're not really, even if you're married already and you have a kid already, you're not truly willing, diba, to cut the ties. Ganun katindi yung yung desire mo na, bakyan naman, Aminin mo. siya naman, Oo. kaya naman kita matitik Yun. man. Kailan ba Umaasa, yan? diba? Umaasa din, di ba may pagninong? Kasi ibig sabihin parang gusto mo may communication pa rin, magkita pa rin Yes. kayo. Gusto mo yung, ito yung mga na-imagine ko na na-imagine mo Yung mga tipong kapag inaalagaan mo yung Ba't alam mo? Syempre partner, kakanood to naman K-drama, teleserye, ganyan. Ito partner ng kakanood. Di ba? Ito yung mga na-imagine ko mga eksena mo Yung mga tipong kapag halimbawa, di ba kinuha mo siyang ninong. Oo. Tapos naalagaan mo yung anak. Dadating si Yan. ninong during a party. Ang na-imagine mo parang magsuslow mo ka sa tingin niya. Yan. What if? 'di ba? Anak namin itong anak niya. Yan yung mga ganyan naman naiisip mo. Wag kami. Alam mo bakit mahilig kayo mag-create ng mga pictures? Oo, no? hindi mo ba naisip 'yun? Mahilig kayo magpantasya? Hindi mo ba naisip yung naisip ko? Hindi. Ay talaga? Pero hindi, alam ko na ganun din yung iniisip. I mean, yun ang Connie. iniisip nyo. Di ba? Oo. Ganun yung mga naisip Pero ni Connie. kunyari kami, hindi namin gagawin yun eh. Kayo malamang talagang sobrang gumawa ng pantasya, gumawa ng eksena sa isipan. Hindi ba kayo nagpapantasya? Huwag ka nga. Hindi, meron naman, pero Iba yung pantasya nyo. Hindi yung Oo, mga ganyang iba. scenes. Oo. Iba yung sa inyo. Lahat Yung mga nangyayari yun ng kami lang. Alam ko yung mga pantasya nyo, yung mga naka-leather. Nasa may swimming pool. Uso pa ba yung mga gano'n? Ano yung mga napapanood mo? Paki-elaborate. Para mag-gets namin, ano sa swimming pool? Meron bang ganon? Hindi ko alam, Sa diba? gilid o sa tubig? Ay, hindi. Doon sa gilid kasi kunyari, di ba siya yung naglilinis ng pool. Palinis-linis lang ho. So, may eme-eme nun. Tapos kunyari nagugulat sa mga nangyayari. Pero Gina naman. Tayo lang may nakakaintindi sa mga sinasabi natin. Parang yung naalala ko lang yung friend mo. Yung friend mo partner, Sino? dumaan sa feed ko yung TikTok video niya. Kasi nauso yung last week or 2 weeks ago, nauso yung video na parang who's your crush? Okay. Tapos iti-tilt mo yung head mo sa kung sino yung crush si mo. Nikki yan, no? Oo. Oo. Tapos dumaan siya sa feed ko kasi 2,000 yung comments. So, million nga yung million yung views nun. Views, oo. In fairness, gano'n. Tapos, meron siyang, may pinipili siya. Tapos biglang meron siyang pinili. Tapos hindi na siya tumigil doon. So, hindi ko kilala. Kailangan ko magtingin sa sa comment section para malaman ko na Nyorn Star pala. Only the legends know. Kaya nga, Kaya daming views. Ang inisip ko, sila na yung mas bata kasi iba na yung mga kilala ko eh. Iba yung kilala ko dati. Mga one line lang yung kilay. Kasi yun yung uso. Sino pa yung star nun? hindi ko alam yung pangalan. So anyway, speaking of fantasies, diba? So may mga meron talagang mga pantasya. At totoo ka naman doon sa sinabi mo, partner, na ang babae kapag ka nagpantasya, hindi lang siya yung pantasya niya is yung mga sinasabi nating mga gilid ng pool na mga ganun eh. Ang pantasya ay lumalawak siya hanggang sa pagkakaroon na ng mga pangalan ng mga anak. Oo, ang layo na diba? nararating ng isip nyo. Alam mo, partner, ang perfect description dyan mula noon hanggang ngayon, yung binabasa ko pa sa isang newspaper nung usong-uso pa yung mga broadsheet. Oo. Na yun nga parang how a boy thinks versus how a girl thinks. Oo. So on their first date. So comic yun eh, uso pa yung comic. So comic lang simpleng-simple. Nasa loob ng kotse, yun yung eksena. Black and white yung picture. So ang eksena, yung thought bubble o kaya yung iniisip ng lalaki, ng babae, ang dami na. Nagustuhan niya kaya yung damit ko. Type niya
tingin niya kaya bagay yung sapatos ko dun sa damit ko? May masasabi kaya siya sa clutch bag na dala ko? Dun sa kakainan kaya namin, ano kaya yung o-orderin namin? Siya ba ang mag-order o ako? Pag nag-order ba ako, yung konti lang para hindi niya maisip na patay gutom ako? Bakit? Diba? Mga ganon. Ba't iniisip niya yan? Mga Tsaka ganyan. nagpapaliwanag pati kayo, no? Kaya nga, sa Parang, utak namin- ang pangit ng buhok ko today, no? Wala naman nakakapansin. Partner, dun nga sa picture na yun ang perfect. Parang ang dami niya na naisip, isipin mula sa sapatos, hanggang sa buhok, Oo. hanggang sa o-orderin, hanggang sa natapos na yung date. Sa utak niya pa lang nasa loob ng kotse ito ha. Oo. Yung babae, ang iniisip niya kagad, after this first date, magkakaroon ba ng second date? Magkakaroon bang third date? Ilang dates ang kailangan para mapakilala ko siya sa magulang ko? At pag napakilala ko siya sa magulang ko, magugustuhan siya. Kailan ang kasalan? Umabot yung thought bubble hanggang sa magkakaroon ng pangalan ng anak. Papunta pala kayo sa dinner nun. Correct. At alam mo ba kung ano ba yung thought bubble ng lalaki? Ano yung iniisip ng Wala, lalaki? kakanan ba o kakaliwa? Ano kaya kakainin namin? Diba, hindi partner, hindi pa nga dun sa kakainin eh. Oo. Nasa loob kayo ng kotse, diba? Ang iniisip ng lalaki, saan ako magpa-park? Mauubos na yung gas ko. Diba? Mag-share kaya siya. hindi pa nga partner dun sa umandar eh. Dun pa lang sa, saan ako magpa-park? Alam mo yun? So, kumbaga parang that's how different we think. Oo. So, parang yun yung sinasabi namin sa'yo, Connie. Ang dami mo nang, sabi mo nga, diba, totoo siguro na may mga istoryang sa isip lang natin nabubuo. So, ganun yun na baka kasi bilang isang babae, hindi namin alam mo, ang daming the brain is a very complicated organ. So, hindi natin alam kung bakit umabot sa ganyang level. Depende yan sa pagkakauntog mo ng bata ka. May mga ganun part. Hindi, may factors yun. May binabasa kasi akong Kaya book. ayoko na untog lagi. Hindi, totoo yan. Totoo yun. Akala ko dati, mga untog-untog na yan, parang okay lang yan. Aalugin mo lang utok mo, babalik. Di ba ganun yung mga Oo. batang 80s? Di ba Paano yung mga nag-headbang ng mga Oo, panahon? totoo. Partner, May effect may ba effect. yun? May binabasa akong book. It's called Change Your Brain to Change Your Life. So, talagang may mga How ganyang can I change eksena. my brain? Meron. Pagka natapos ko na, first 15 pages pa lang, huwag ka muna nagtatanong. Yabang-yabang naman ito. Kaya nga. Title, niyayabang lang to sa title. Diba? Hindi, pero dun sa mga pages na nabasa ko, very particular dun na minsan, ang causes ng depression ay nauntog ka o nabago ka ng bata ka ha. May mga Okay. ganon. So may mga trauma sa brain na may effects sa depression, anxiety, and whatever. So, hindi natin alam kung ano nangyari dito kay Connie. Diba? Oo. Para dumaan sa ganyang klaseng level yung kanyang pag-iisip about yung si Kirk, diba? So, Pero nature at naman hindi- yun na talaga yun. Correct. diba? At hindi din natin ikaw masisisi doon. Ganon talaga. Ang importante na lang dito, bago kami tuluyang mag-exit, is talagang truly tanggapin mo. Tapos na yan. Correct. And that's Wala one good na talaga. indication that you are aware. Yes. Na mali yung nararamdaman mo, mali lahat ng iniisip mo. So pag nalaman mo o aware ka na mali yung iniisip mo, tutuldukan mo na ito. Ang mahirap niyan pag hindi ka kasi aware. Itutuloy mo, at ikapapahamak ng sarili mo May- yan. Ang dami actually- naman ng masasacrifice ng mga precious moments. Feeling ko. Kaya ayan, sana sa'yo, Connie, talagang truly makamove on ka na. Okidoki, muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Have a feel good Wednesday, mga kabisyo.